So mga tol, alam na nga po ng karamihan na hanggang ngayong taon na lang po mananatili si The Monster na Oya inuwi sa Super Bantamweight Division. At aakyat na po siya ng Featherweight Division sa susunod na taon. Binunyag na nga po ng co-promoter ni Naoya Inoue na si Bob Arum ng Top Rank ang mga boksingerong posibleng makakalaban ni Inoue sa Featherweight Division. Tatlong boksingerong nga po ang binanggit ni Bob Arum. Yan po ay sina IBF Featherweight World Champion Luis Alberto Lopez, WBO Featherweight World Champion Rafael Espinosa, at top contender sa featherweight at prospect na si Bruce Carrington. Yung tatlo umanong yan, malalaking laban para daw kay Inoue. So maaaring dalawang laban na nga lang po sa Super Bantam ang gagawin ni Inoue. At tuluyan na itong aakyat ng featherweight. Yung mga inaasam-asam po ng mga Pinoy fans na laban sa pagitan ni Inoue versus Casimero sa Super Bantam, baka hindi na matutuloy pa. Pero sinabi naman ni Casimero mga tol, na kahit sa featherweight division, aakyatin umano niya itong si Inoue. Sa kabilang banda naman mga tol, Pauli Malignaggi, sinabing niyo Lomachenko daw itong si Shakur Stevenson. Parehong skilled fighter daw kasi itong si Shakur at Loma. Nakokontrol ni Shakur ang range, pareho daw kay Lomachenko. Napakahirap din daw kalaban itong si Shakur Stevenson at hindi daw mapredict ang galawan. Higit sa lahat mga tol, iniiwasan daw ng mga boksingero. Ganyan na ganyan daw dati si Lomachenko. Kaya para kay Pauli Malignaggi, New Vasily Lomachenko daw itong si Stevenson. Gusto nga din daw makita ni Pauli Malignaggi ang laban sa pagitan ni Stevenson at Tank Davis. Magandang laban umano yan, pero parang napakahirap daw mangyari. Sa kabilang banda naman mga tol, sports analyst sa channel ng Pinoy Fight Exchange, bumilib sa ipinakitang laban ni Magsayo sa undercard ni Tank Davis versus Frank Martin, kung saan nakuha ni Magsayo ang WBA Intercontinental Super Featherweight nang talunin niya itong si Eduardo Ramirez via unanimous decision at pinabagsak pa sa round 3. Paliwanag nga po ng mga sports analyst mga tol, dyan daw natin nakita na maganda daw ang stamina ni Magsayo. Bagamat medyo nag-slowdown umano si Magsayo sa 8 or 9 round, nakabalik naman umano ito sa 10 round. Hindi daw siya katulad ng ibang boxer, kapag late round na, hinihingal kabayo na. Pero si Magsayo, nagawa daw niyang tapusin ang 10 round nang hindi napapagod. Effective din daw ang mga jab ni Magsayo at halos every round, nakukuha daw niya ang panalo. Medyo kinulang lang daw ng follow up si Magsayo mga tol, pero hindi naman daw kinailangan ni Magsayo na inakaut ang kalaban. Kumbaga, pinaabot talaga niya hanggang matapos ang 10 round. Sa ibang balita naman mga tol, kinumpara po ni Keith Thurman at Sean Porter ang karir ni Manny Pacquiao at Mayweather. Noong ma-interview nga po itong si Keith Thurman kung sino daw ang pipiliin niya sa dalawa. Sagot ni Thurman mga tol, hindi daw niya alam dahil parehas daw si Pacquiao at Mayweather na magaling na boksingero. Si Mayweather, 50-0 ang record at talagang nilalabanan daw ang mga top fighters. Habang si Manny Pacquiao daw mga tol, napakahirap daw ng ginawa nito ang maging 8th Division World Champion. Wala na nga daw makakagawa niyan sa boxing. Yung madala mo daw ang speed at lakas mo sa iba't ibang division. Dagdag pa ni Thurman mga tol, parang si Muhammad Ali daw itong si Manny Pacquiao. Minsan panalo, minsan natatalo, pero babalik na naman daw para manalo. At ipapakita daw ni Pacquiao kung gaano siya kagaling na boxer. Habang si Sean Porter naman mga tol, pinili niya si Manny Pacquiao. Katulad ng sinabi ni Thurman, wika ni Porter, mahirap daw makamit ang pagiging 8th Division World Champion sa boxing. Hindi nga lang daw 8th Division, posible pa nga daw makuha ni Manny Pacquiao ang pagiging 9th Division World Champion. Ang nakakabilib pa nga daw kay Manny Pacquiao, dinimolis daw nito ang malaking si Margarito. Hindi daw katulad kay Mayweather, hindi na daw best ni Shane Mosley noong tinalo niya ito. Kaya base umano sa mga nakalaban, mas pipiliin daw niya si Manny Pacquiao.